So, yun mga kagri. So, ito na po yung ating pressure washer. So, bubuksan po natin. So, ayan po. So, ayun mga kagri. Bala, ito na po yung ating pressure washer. So, Kilat TPW007. So, mas malakas pa ito dun sa ibang katulad po nitong pressure washer ng Kilat. So, 20 volts, 5.3 liters per minute. Then 3.5 MPa and lift for 9 meters. So ayun po. So kompleto po ito. Ito po yung charger na, ito yung battery niya. So 4.0. And charger niya. Then ito yung additional na nozzle na sinama natin sa order. Then ito naman po yung linalagay kapag maglagay po tayo ng sabon. Kailangan pong may sabon din. Ito yung dalawang nozzles natin. Ayan po. Then ito pa po. And ito naman yung tubo. Then ito yung filter. So ito try po natin to. At ayun na mga kagri. So na-try na po natin yung ating Kilat pressure washer. So meron pa itong tatlong modes. Eco, wash, and strong. So ayun mga kagri, so solid na solid po ito kasi multifunctional. So pwede po siyang garden sprayer, then pwedeng pang washing, at syempre ultimately po pwedeng panglinis kasi napakalakas po ng pressure niya. So solid na solid po kapag bumili kayo. So ilalagay ko po yung link sa baba kung gusto niyo po mag-order. So ayun po, in our case naman po, napakalaking tulong po nitong pressure washer na to dahil nga so meron po kaming manukan. At ayun po, meron po mga cages na ginagamit namin. So yung dati po mga cages ng rabbit, so ginagamit na po namin para sa mga sisiw. So ayun po, magagamit po namin itong panglinis at syempre panglinis na rin po yung aking motor na ginagamit araw-araw. At syempre po yung mga flooring po dito kapag nalalagyan ng mga lupa or ng mga ipot ng manok. So yan po, madali po namin malisan gamit po itong pressure washer na to. At pwede rin po ito sa inyong babayan kung meron ba kayong piggery. So ayan po, napakadali po nitong gamitin at ayun po, mas mapapadali po ang inyong paglinis. So ano po inaantay nyo? So mag-order na po kayo, lalagay ko yung link sa baba. So yun lamang po, salamat po sa panonood and happy farming. At ayun po mga kagri, huwag po natin kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share. Thank you for watching!